Ay, kakala mo ikaw lang ang marunong manakit, ha? O, ito. Patalim! Anong akala mo, ballpen? Ngayon, ako naman. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga babaeng higit na matalino at matagumpay kaysa sa kanilang kabihang. Ganon pa man, ito ba'y dapat maging suliranin? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Ramil sa ating dulang sa kanyang panahon. Han, itong sweldo ko. Nandyan lahat, pati overtime. Ay, nako. Kahit naman may overtime ka pa, napakaliit pa rin itong kita mo. Kulang na kulang ito para mabuhay tayo ng maayos. Pasensya ka na. Hindi ako napopromote eh. Pero nagsisikap naman ako. Eh kaso nga, wala pa rin. Mabuti nga binigyan tayo ng bahay ng parents ko. Kaya hindi tayo umuupa. At yung mga appliances naman galing sa relatives ko. Ruth. Ano kaya? Kung mag-abroad ka na lang. Ano? Para naman mapantayan mo man lang ang kita ko. Narito na tayo sa bahay ko, pero nakasibangot ka pa rin, Ruth. Ano ba problema? Yung asawa niyang walang diskarte, ang problema niya, Job. Mabait naman si Ramil eh. Masipag. Kaya lang habang nagtatagal, naiinis na ako sa kanya. Naiinis ako kasi napakaliit ng kita niya. Kung hindi ako magtatrabaho, hindi kami mabubuhay ng maginhawa. In short, talo mo siya. Ay, ganun na nga. Wala naman palang binatbat yung pinakasalan mo eh. Sayang ka naman. Napunta ka lang sa gaya niya. Grabe ka naman, Jom. Sabi ko nga sa'yo, mabait si Ramil. Bakit mabubuhay ka ba ng bait niya? Tama, correct si Job. Ewan ko ba dito sa friend ko kung bakit nagustuhan ng Ramil na yun. Ay, pwede ba? Huwag na nga siya pag-usapan natin. Ay, hindi ba birthday mo, Jom? Kaya nga, inimbitahan mo kami dito sa bahay mo. Ay, mag-celebrate na lang tayo. Ayun. Para maging masaya tayo, ha? At makalimutan ni Ruth yung walang binatbat niyang asawa. Gabing-gabi na anak ka. Bakit hindi ka pa matulog? Hinihintay ko po si Ruth, Nay. Bakit ba ginabi ng ganitong asawa mo? Imposible namang nasa opisina pa rin siya sa ganitong oras. Hindi ko nga po alam eh. Hindi ko rin makontak ang cellphone niya. Ang sabi lang niya sa akin, hindi siya dito maghahapunan dahil may pupuntahan silang birthday ni Shane. Wala siyang sinabing aabutin siya ng ganitong oras. Anak, dapat sinasabihan mo rin yung asawa mo. Hindi dahil mas malaki ang kita niya sa'yo. Maaari ka na niyang gawin tau-tauhan. Nay. Pasensya ka na sana, ha? Sasaktan kasi ako kapag kinukumpara ka niya sa kanyang sarili. Alam mo, nagbago na yung asawa mo eh. Hindi na siya yung Ruth na nakilala ko nung nobya mo pa lamang siya. Bakit hindi ka pumasok kahapon? Nag-alala sa'yo si Jom, ha? Hindi ko rin makontak yung cellphone mo. Shane, bakit mo naman ako iniwan kay Jom nung nalasing ako? Pasensya ka na. Iyon kasi yung hiniling niyang irigalo ko sa kanya eh. Ang masolo ka. Ah, ganon. At pumayag ka naman. Shane, may asawa akong tao. Paano kung malaman
nalaman ito ng asawa ko. Oh, eh bakit ka nagagalit? May nangyari na ba? Oo! Huh? Pero hindi ko ginusto yun. Lasing ako. Oo! Kaya yun, bumigay na rin ako. Ay, galing-galing. Natupad pala ang gusto ni Mokong Jom. Ay, o ano, sino mas magaling? Si Jom o si Ramil? Pwede ba? Huwag mo ako tanungin ng ganyan. Ay, Namumroblema na nga ako eh. Paano ko magbunga yun? ay, madali lang yan. Ipaako mo sa asawa mo. Ano? Eh, tanga naman yun eh. Kaya hindi niya yun mahahalata. Talaga? Ipinagluto ka ng baon ni Ruth? Oo, Lope. Abay, mala. Nagbago na siya. Ha? Oo, nagbalik na ang dating malambing na si Ruth. Aba, kaya pala lagi kang masaya eh. Ay, syempre naman. Lalo akong ganadong magtrabaho ngayon, Lope. Dahil magkakaanak na kami. Buntis na si Ruth? Si Jom, malapit sa akin. Kailangan makaalis ako dito. Ayoko makausap ang lalaki ito. Sandali lang. Pwede ba uuwi na ako, Jom? Hinihintay ako ng asawa ko. Kailan naman nagkaroon ng halaga sa yung kumag na yun? Mahal ko siya. Kaya nga nagpakasal ako sa kanya. Hindi mo siya mahal. Kaya ibinigay mo sa akin ang sarili mo eh. Tumigil ka nga dyan. Ayoko na maalala pa yon. Ano ibig mo sabihin? Ganun na lang yun? At ano akala mo? Makikipagrelasyon ako sa'yo? Nagkakamali ka, Jom. Ruth. Minsan lang ako nagkamali at hindi ko na uulitin yun. Tsaka na nga. Eh. Hindi ko papayag na ganito na lang tayo, Ruth. Kukuling kita. Kayo lang magiging alak natin. Alam ko, ako ang ama ng dinadala mo. Kaya kukuling ko kayo. Ikaw pala si Ramil, ha? Oh, bakit mo ako kilala? At anong kailangan mo sa akin? Inabangan mo pa ako dito sa daan. Kilala kita dahil kay Ruth. Ang asawa ko? Kaibigan ka ba niya? Hindi lang kaibigan. Ako ang ama ng dinadala niya. Ano? Hoy, bawiin mo sinabi mo! Ba't ko Bawiin mo! Bakit? Ha? Yun ang totoo. Ano? May nangyari sa amin. Ha? At akong nakabuntis sa kanya. Walang hiya ka! Hindi lang isang suntok ang gagawin ko sa'yo! Tama! Ayok ka, akala mo ikaw lang ang marunong malakit. Eto, Patalim? ano akala mo, ballpen? Ngayon ako naman! Ano nangyari, Ruth? Bakit nadala dito sa ospital ang asawa mo? Sinaksak siya. Oh my God! Mahilig din pala siya sa away. Si Jom ang sumaksak sa kanya. Kitang-kita ko yun. Nasaan na ngayon si Jom? Hinuli na siya ng mga pulis. At ang problema ko ngayon, ang mga sinabi niya sa asawa ko. Baka hindi na ako matanggap pa ni Ramil dahil doon. Kumusta na ang pakiramdam mo, anak? Medyo masakit pa ang sugat ko, Nay. Kasalanan nito na walang hiyang sumaksak sa'yo. Dapat siyang makulong. Nahuli po ba siya? Oo. Nakita kayo ni Ruth. Kaya nakahingi siya ng saklolo. Si Ruth. Mas masakit pa sa saksak na natamo ko ang ginawa niya sa akin, Nay. Anong
ibig mong sabihin, anak? Niloko niya ako. At nagsumaksak sa akin. Ang katuwang sa pagtataksil sa akin. Oh, Diyos ko. Nagawa niya yun sa'yo? Sabi pa ng lalaki yun, siya ang ama ng dinadala ni Ruth. Napakasakit na eh. Akala ko, junior ko ang sisilang ni Ruth. Yun pala, junior ng iba. Inay, bakit po may mga maleta kayo dito ni Ramil sa sala? Ang sabi ng anak ko, uuwi na kami sa probinsya. Doon na muna kami. Pero bakit po? Ayan na si Ramil. Kayo na mag-usap. Ramil! Sa labas na ako maghihintay, anak. Ramil, bakit naman ganito? Bakit ka aalis? Hindi mo na ako dapat tinatanong ng ganyan. Dahil alam mo na ang sagot. Patawarin mo na ako, Ramil. Hindi ko naman sinadya yun. Lasing lang ako. Pinagtaksilan mo pa rin ako. Bakit ba pag mga lalaki nagtataksil, napapatawad ng mga babae? Bakit ako? Hindi mo ako mapatawad. Hindi ko matanggap ang ginawa mo. Naging tapat ako sa'yo. Hindi ako nagloko katulad ng ibang lalaki. Minahal kita. Tiniis ko ang masasakit mong salita at pang-iinsulto sa akin. Ramil, nagsisisi na ako. Pakiusap, patawarin mo na ako. Aalis na ako, Ruth. Ramil, At hayaan mong paggalingin ng panahon ang sugat na nilikha mo sa puso ko. Ang mag-asawa ay hindi dapat magkompetensya. Dapat sila'y mag-alalayan upang matupad ang kanilang sinumpaan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanoga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. huwag niyo na nga silang intindihin. Eh, sino bang importante? Sila o ako? Apo, huwag ka naman sana magalit. Pinapaliwanag ko lang naman sa'yo. Eh, nakakainis na kasi kayo eh! Ibigay niyo na lang sa akin lahat ng pera! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Bakit nga ba may mga kabataan na sa kabila ng kahirapan ay nagagawa pang umabuso sa halip na magpakatino? Hindi binibigyang halaga ang nagmamahal sa kanila. Mga kaibigan, narito't ating pakinggan ang naging karanasan ni Laika sa ating dunang sa kanyang panahon. Ayoko nga po sabing pumasok eh. Eh, bakit niya nga ayaw mo, Apo? Sabi sa akin kahapon ng teacher mo, may test kayo ngayon. Para namang hindi nyo alam na umulan ng malakas eh. Tiyak maputik sa dadaanan natin. Ayoko nga maputikan ako. Magdadala naman ako ng basahan, Apo, para maging pamunas mo. Kaya malinis ka pa rin pagpasok mo sa room mo. Eh, ayoko nga po eh. Nandidiri ako.
Oh, sige na, sige na. Sasakay na lamang tayo ng tricycle, kahit mahal. Basta makapasok ka lang. Hindi maaari mag-absent ka ngayon, apo. Oh, kayo pala, Nay. Anong sadya nyo? Ay, anak, ano bang ulam nyo ngayon? Nagluto po si Esper ng sinigang na baboy. Bakit wala ba kayong ulam? Meron naman, paksiw na isda. Oh, Kaya lang ayaw kumain ng pamangkin mo. Sawa na raw si Laika doon. ang arte naman ng batang yun. Pahirap sa inyo. Huwag ka naman sana magsalita ng ganyan, Diego. Nakalimutan mo na ba? Anak siya na yumaumong bunsong kapatid. Yun na nga po, patay ng nanay niya. At ang tatay naman niya, pinabayaan na siya sa inyo. Ni wala man lang suporta. Kaya dapat sana magpakbait si Laika. Kaso iba ginagawa niya. Pinahihirapan na kayo, sinasagot-sagot pa. Ikaw talaga, huwag mo na lamang pansinin yun. Bata lang si Laika. Magbabago rin siya. Kaya nga pinaparamdam ko sa kanya na mahal ko siya. Dahil alam ko, kaya siya nagre-rebelde. Ay dahil kulang sa pagmamahal. Sana naman, gano'n na rin ang gawin mo. Ano pong gusto niyong gawin ngayon? Bigyan ko kayo ng ulam, ganon. Oo naman sana, anak. Kawawa naman kasi yung pamangkin mo. Hindi maghahapunan. Laika, may susunod ka na ba sa graduation nyo? Siyempre naman. Pauhuli ba ako, Lisel? Ay, talagang dapat hindi ka pahuli sa mga kaklase mo. Dahil ikaw ang muse ng school ninyo. Kaya lang, baka naman tsaka yung damit mo, ha? Ay, hindi ah. Mahal yata ang bili ko dun. Pati na sa shoes ko. Mabuti may pera si Aling Emma na binigay sa'yo. Nangutang siya sa Bombay. Oh? Kaya naman niyang hulugan yun sa pagtitinda eh. Mahal na mahal ka talaga ng lola mo, no? Talaga. At proud siya na may maganda siyang apo. Pero, ako, hindi ako proud sa kanya. Ha? Bakit? Eh kasi, hindi niya maibigay sa akin yung mga bagay na gusto ko. Gaya ng pag-aaral sa college. Sabi ba naman niya, kumuha na lang daw muna ako ng vocational course. Pag may trabaho na raw ako, at saka na lang daw ako magpatuloy. Dahil hirap siya. Eh dapat kasi kausapin niya yung tatay mo at hinga ng suporta para sa'yo. Matagal niya nang ginawa yun. Pero makuna talaga yung tatay ko. Pahirapan magbigay ng suporta. Maski nga ako pinahihirapan eh. Pero sa pangalawang pamilya niya, okay siya. Kaya nagsawa na rin ako manghingi sa kanya. Wala palang kwento yung tatay mo eh. Alam mo, ang gusto ko ngayon, kung hindi na ako makakapag-aral, maghahanap na lang ako ng mayamang mapapangasawa. Correct ka dyan. May irereto ako sa'yo na swak sa gusto mo. Isasangla mo ikaw sa amin itong hikaw mo, Elma. Oo, sana, Andoy. Maganda naman ito, di ba? Oo nga. Regalo pa ito sa akin na yumao kong asawa. At alam ko mahilig sa alahas si Elsa mo. Kaya nga naisip ko, sa inyo na lamang isanla ito para hindi malaki ang tubo. Oy, tsak namang magugustuhan ito ni Elsa ko. Kaya lang sa mo ba gagamitin ang pera? Birthday na ni Laika ko sa Makalawa. 19 na apo ko. At gusto ko maganda para sa birthday niya. Ay, sobra talaga ang pagmamahal mo doon sa iyong apo, no? Ay, oo. Paano naman? Siya ang kapalit ang pumanaw kong bunso, si Sally. Sige. Tatanggapin ko ito. Pero mag-uusap kayo ni Elsa para malaman mo, ha? Kung magkano ang maibibigay namin sa'yo.
Buntis ka? Oo. Araw-arawin mo ba naman ako, no? Magiging daddy na pala ako? Kaya dapat pakasalan mo na ako. Laika, hindi pa ako pwedeng pakasal. Ano? Bakit? Sabi mo sa akin, pananagutan mo ako pag nagbunga ang lahat. Wala pa sa akin ang mana ko eh. Paano ako? Mabibilad ako sa kahihiyan, Ruby. Huwag kang ang umiyak. Tinitingnan tulutan ng mga tao dito sa park. Ano gagawin natin? Pwede naman kitang iuwi sa bahay namin, pero huwag ka na muna maghanap ng kasala. Ano, payag ka? Kailan mo ako pakakasalan? Kapag ibinigay na sa akin ni Mami, ang mamanahin ko. Ayaw mo maganda sa birthday mo, Apo? Ay, bakit? Kasi po may bibili na akong gamit. O yun nga, kaya pero na lang ibigay niyo sa akin. Kaya lang nasabi ko na sa mga kapitbahay natin na maghahanda tayo. Huwag niyo na nga silang intindihin. Sino bang importante? Sila o ako? Apo, huwag ka naman sana magalit. Pinapaliwanag ko lang naman sa iyo. Nakakainis kasi kayo eh. Ibigay niyo na lang kasi sa akin lahat ng pera. Diego, Nay. anak, Ano ba nangyari? Umiiyak kayo. si Laika. Lumaya siya ngayon mismo birthday niya. Oh. Baka naman nagpunta lang siya sa mga kaibigan niya. Birthday niya eh. Hindi anak. Umalis siya talaga. Kagabi, binigay ko sa kanya yung pera pinagsalaan ko ng hikaw ko. Dahil ayaw daw niya maganda ngayong birthday niya. Kanina pagising ko, nakita mo, wala na siya sa higaan niya. Isang sulat na lang ang iniwan niya. Ito, Sulat niya. Babasahin ko. Sa inyo, Lola. Huwag niyo na akong hanapin. Sumama na ako kay Rovic, ang boyfriend ko. Buntis kasi ako. Kaya sa kanila na ako titira. Napakawalang niya talaga ng batang yun. Naglandi na nga, kinuha pa lahat ng pera niyo. baka mapahamak ang pamangkin mo, Diego. Pakatigas ng ulo niya. Kaya kung mapahamak man siya, kasalanan niya yun. Anak naman. Nabayaan niya kayong sa kabila ng pagmamahal at paglingap niyo sa kanya. Kaya huwag niyo na siyang isipin pa. Hoy, bakit hindi ka pumabangon dyan, Laika? Galit na si Mami. Ano ka ba naman, Rovic? Masakit ang katawan ko sa dami ng ginawa ko dito kahapon. Pagpahingahin niyo naman ako. Walang katulong dito, kaya wag ka nang umangal. Sinong gusto mong gumawa? Ako? Malapit na nga ako mga anak eh. Awa naman kayo sa akin. Tanga ka pala eh. Sumama ka sa akin tapos ngayon magreklamo ka? Hawa ka na rin sa kasamaan na ugali ng mami mo. Ano? Hindi mo na rin iniintindi ang kapakanan namin ng magiging anak natin. Huwag mong pagsalitaan ng ganyan ng mami ko! Bakit ka ba nananampal? Nagsabi lang ako ng totoo eh. Kung ang lola mo, nilalapastangan mo, huwag mong gagawin yan kay Mami. Dahil manghihiram ka ng mukha sa aso! Anak, kumusta na yung paghahanap mo sa pamangkin mo? Hindi ko pa rin siya natagpuan, Inay. Ang apo ko, baka kung ano na nangyayari sa kanya. Nay, ang sarili niyong dapat niyong isipin. May sakit kayo. Dapat magpagaling kayo. Anak, kapag bumalik siya dito,
Tanggapin mo, ha? At sabihin mo, mahal na mahal ko siya. Narito na ako sa probinsya namin. Mahigit 1 taon din ako nawala dito. Ngayon, hindi na ako aalis pa dito. Hindi na ako babalik sa impyernong bahay ni Narufik. Baby, anak, narito na tayo. Sana tanggapin tayo ni Lola Elma. Sana mapatawad niya ako. Ang laki ng pagkakasala ko sa kanya. Bakit ganun? Bakit maraming tao sa bahay? Anong meron? Laika, mabutit. Nakaabot ka pa. Tito Diego, bakit maraming tao? Si Lola, nasaan siya? Ang batang karga mo bang anak mo? Opo, Tito. Patawad po. Alam ko nasaktan ko rin kayo dahil sa mga ginawa ko. Nagsisisi na po ako. Sige, lumapit ka sa kabaong na yon. Doon ka humingi ng tawad. Ang nasa kabaong. Si Lola Elma. Patay na. Si Lola. Hindi. Lola. Lola ko. Lola. Pumanaw siyang hinihintay ka. Mahal na mahal ka niya. Patawad po, Lola. Patawad po. Kahit makabago na ang panahon, naway matutuhan pa rin pahalagahan ng mga kabataan ang paglingon sa kanilang pinanggalingan upang tagumpay na marating ang paroroonan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutial. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanoga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hayaan niyo si Lar. Buti nga para madali tayo makarating sa heaven. Bakit ganito? Bakit, Lar? Ano nangyari? Ayaw kumagat ang preno natin! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Malungkot mang sabihin, nakararami talaga ang mga kabataang mahilig sa kalayuan. Mapusok at matitigas ang ulo, kaya naman madalas sila'y napapahamak. Ito ang naging karanasan ni Kim sa ating dulang sa kanyang panahon. Sinungaling ka! Inay! Ba't niyo ako sinampal? Dahil sa lahat ng ayaw ko, yun niloloko ko!
Sabihin mo, nobyo mo na ang lar na yon, di ba? Nay! Nakita ko akbay ka niya. Hinalikan ka pa niya sa pisngi. Bago kayo naghiwalay sa kanto. Natural lang naman po na magmahal ng tao. Nay! Aray ko! Nay! Kakalbuhin kita. Rosa! Rosa, bitiwan mo ang buhok ni Kim. Nasasaktan na ang bata. Ano ba nangyari? Bakit mo sinasabunutan si Kim? Dahil nabisto ko. May nobyo na pala babaeng yan. Anak, totoo ba yun? Wala naman po kami ginagawa masama, Day, eh. Yun ang wala pagliliya. Masama na yun eh. Eh di lalo na yung mga susunod yung gagawin. Anak, hindi naman kami tutol na magkanobyo ka. Pero sana lang, huwag mo na ngayon. Napakabata mo pa. Hindi mo pa nga tapos ang high school. Yan ay natupag mo. Ikaw layuan mo ang lar na yon. Kung ayaw mo lalo masaktan sa akin. At ang pag-aaral mo nga sikasuhin mo. Grabe naman yung nanay mo. Nakipag-boyfriend ka lang, sinaktan ka na. Masama talaga ang loob ko sa kanya, Dina. Para bang sa kanya, wala akong karapatang magmahal. Buti na lang si mama, hindi ganyan. Dahil kung ganyan yung mama ko, nako, baka nakipagtanan na ako kay Rex. Hindi ko kayang tagalan yung nanay mo. Buti pa nga si Itay. Mabait. Kaya lang ayaw din niya makipag-boyfriend ako. Oh, paano ngayon yan, Kim? Kung mo sabihin sa akin, lalayuan mo si Lar. Hindi, no. Mahal na mahal ko siya. Mag-iingat na lang kami ni Lar. Sasabihin ko sa school na lang niya ako puntahan. Kahit pa dito sa amin, okay lang. Anyway, friends naman sila ni Rex. Hindi tayo pwedeng manood ng sine, Lar. Gagabihin ako ng gusto. Baka magalit na naman sa akin si Inay. Ano ba naman yan? Lagi na lang ba tayong ganito? Pagkakwentuhan na lang kina Dina? Pasensya ka na. Hindi raw. Kesa naman sa ilayo ko ng tuluyan sa'yo ni Inay. Pero sa Batangas, dapat sumama ka, ha? Batangas? Oo. Oh, hindi mo pa alam. Hindi pa. Ano ba yun? Pupunta sa isang resort sa Batangas si Rex at Dina. At niyayaya rin tayo. Sabi ko, okay tayo. Ano? Paano yun? Ano gagawin ko? Eh di sabihin mo, si Dina lang ang kasama mo. Pupunta kayo sa resort ng kamag-anak nila. O siguro naman, papayag na ang parents mo. Matutulog na tayo, pero hanggang ngayon nakasimangot ka pa rin. Iinis kasi ako eh. Gabi na namang umuwi si Kim. O, sabi niya, nalibang siya sa pagkikipagkwentuhan sa kaibigan niyang si Dina. Hindi ako naniniwala. May kutob ako. Oh. Hindi pa rin niya nilalayuan yung nobyo niya. Naku! Huwag ko lang siya mahuhuli na kasama ang lar na yon. Tatamaan siya ng gusto sa akin. Rosa, hindi mo mapagbabago sa gulpi si Kim. Pinapangaralan naman natin siya, Pilo, pero hindi naman siya nakikinig. Rosa, ang... Nakipag-boyfriend pa rin siya ng maaga. Kaya kailangan masupil ang kalokohan niya bago pa siya mapahamak na tulad ko. Hindi maaari. Hindi pwede. Nay naman. Kami lang
naman po ni Dina ang pupunta sa Batangas eh. Wala naman kaming kasamang lalaki. Ano malay ko kung totoo yun? Tsaka isa pa, marami ang maaaring mangyari sa loob ng 2 araw. Oo nga. Tama ang nanay mo, anak. Anak, makinig ka sana. Para din naman sa iyo ang pag-iingat na ginagawa namin. Kaya ko naman pong ingatan ng sarili ko eh. Malaki na ako. Huwag nga matigas yung ulo mo, ha? Ay, Basta hindi ka sasama kay Dina sa Batangas. Tapos! suya talagang Ano? miss. Huwag kang bumulong dyan. Gusto mo? Ros, Gusto mo? Masaktan ka? Tama na. Tama na yun. Nasabi na natin sa kanya na ayaw natin. KJ naman ang parents mo, Kim. Oo nga. Nakakainis naman. Parang hindi naging bata. Paano ko makakasama niyan, Kim? Ayaw pala ni na Aling Rosa at Mang Pilo. Kaya nga namang problema ako, Dina eh. Huwag kang patalo sa kanila. Tumakas ka, Kim. Ha? Tatakot naman ako, Lar. Ha? Baka mahuli ako. Hindi tumakas ka kapag tulog na sila. Oh, Tama. Diba? Magalit man sila pagising nila, wala na silang magagawa. Ay, salamat. Tulog na sina Inay at Itay. Ngayon, makakalabas na ako ng bahay. Kailangan magmadali ako. Hinihintay na ako ni Nalar sa may kanto. Tagal naman kasi bago makatulog si Inay. Para pag binabantayan ako. Hindi bale. Ang importante, makakalabas na ako. Makakaalis ako. Makakapagbakasyon ako sa Batangas ng 2 days. Bahala na magalit sila. Yes! Sa wakas, malapit na tayo sa Batangas. Masosolo ko na rin si Kim. At makakapagsarili din kami ni Dina. Hoy, mahiya nga kayong dalawa dyan. Pupunta tayo sa Batangas para maligo, no? Tama si Kim. Maliligo tayo, hindi mag-honeymoon. Oh, ikaw naman, babe. Di ba may promise ka sa akin? Ay, tumahimik ka nga dyan, eh. Oh, huwag ka na mahiya, Dina. Wala naman tayong pakialaman eh. Pagdating doon. Correct. Magagawa na natin ang lahat ng gusto nating gawin for 2 days. Uy, magalan mo nga yung pagdadrive mo, Lar. Sobrang bilis, oh. Oo nga. Kinakabahan tuloy ako. Huwag kayong matakot. Kaya ko ito. Walang mangyayaring masama sa atin. Hayaan nyo sila. Ako pa. Oo, tama. Buti nga eh. Parang madali tayong makarating sa heaven. Oo nga. Teka, bakit ganito? Oh, bakit, Lar? Anong problema? Ayaw ko magit ang preno natin. Ano? God! Wala tayong break! Kumapit kayo! Mababangga tayo! Hello? Ano sabi ng doktor? Kumusta na rin sila, Kim? Ligtas na si Kim, Rosa. Kaya lang, Kaya lang ano, may naging diferensya ba anak ko dahil sa disgrasyang yon? Sabihin mo, Bill. wala. Pero ang 3 kasama niya sa kotse, lahat namatay. Ano? Diyos ko, awawa naman sila. Halos hindi nga matanggap ng mga magulang ni Rex, Dina at Lar ang pangyayari. Salamat na lang at nakaligtas ang ating anak. Wala talaga ng Diyos kay Kim ang laganap. Dahil sa nangyaring ito, Pilo, alagay ko, dapat na nating sabihin kay Kim ang katotohanan.
pakiramdam mo? Hindi na po gaanong masakit ang mga sugat ko. Ay, salamat naman. Mabilis na tumatalab sa iyo ang mga gamot. Pero nalulungkot po ako. Dahil sa pagkamatay ni Lar. Malilimot mo rin siya, anak. Oo nga lang. Siguro talagang hindi kayo para sa isa't isa. At saka bata ka pa. May iba pang pag-ibig na darating sa iyo balang araw. Nay, sorry po. Hindi po ako mapapasama sa disgrasyang yun kung hindi ako tumakas. Patawad po. Dahil sa katigasan ng ulo ko, muntik pa ako mamatay. Patawad din, anak, ha? Dahil na pagbubuhatan kita ng kamay. Kasi gusto lamang kitang ingatan. Napakahalaga mo sa amin. Mahal na mahal ka namin, anak. Ayaw namin mangyari sa'yo ang nangyari sa akin noon. Ano pong nangyari, Nay? Kim, bunga ka ng kapusukan ko nung araw. Hindi si Pilo ang tunay mong ama. Ano po? Tinalikuran ako ng iyong ama. At si Pilo, siya ang nagpuno sa lahat ng pagkukulang sa atin ng lalaking yun. Kaya pala, ayaw ninyong makipagnobyo ako na maaga. Oo, anak. Ayaw ko matulad siya sa akin. Gusto ko magkaroon ka ng isang magandang kinabukasan. Sorry po talaga, Inay. Itay, ngayon, higit ko na kayong nauunawaan. Ay, salamat naman, anak. Huwag mo na sana sayangin ang pangalawang buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kung bubuksan lamang ng mga kabataan ang puso at kanilang isipan, maraming kapahamakan ang maiiwasan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Phil Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr. at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutian. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Robert, mas dapat nating unahin ang bayan kaysa sa pansariling kapakanan. Isa pa naging mabuting pamangkin ka naman sa mga magulang niya. Ni minsan, hindi mo naman sila binigyan ng problema. Kaya kung sundin mo man ang iyong konsensya ngayon, hindi kasalanan yun. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang magkabiyak ay dapat na laging nagkakaisa upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Ngunit paano kung may utang na loob na nais maghiwalay sa kanila? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Suling sa ating dunang sa kanyang panahon.
Oh, Cindy, anak. Dahan ka nga sa pagkain mo. Ang sarap po kasi ng mga ulam na binigay sa atin ni Tito Gaspar, Inay. Batang to. Masarap kasi magluto yung misis ni Kuya Gaspar, Suling. Ay, kayo mag-ama ha. Para bang hindi ako masarap magluto. O, siyempre, masarap din. Kaya lang iba Kaya- naman tong ulam na ibinigay ni Kuya Gaspar sa atin. Oo nga po, Inay. Kaya huwag na kayong magtampo. Ay, teka. Ano nga pala yung sinabi ni Kuya na kausapin kanya kanina? Tatakbong Vice Mayor si Kuya Gaspar. Ha? At hinihingi niya ang tulong natin. Walang problema. Mabait ang kuya mo. Matulungin. Kaya dapat lang nasuportahan natin siya. Salamat naman. Kahit ka rin tulungan natin siya. Oo naman. Tsaka, alam kong malaki ang utang na loob mo sa kapatid mo. Siya na ang tumayong magulang mo nang maulila kayo. Bukod pa sa talagang gusto niyang maglingkod sa bayan. Talaga, Felipe? Kinukuha ka ni Mayor na maging busy niya sa darating na eleksyon? Oo, Sonia. Nagulat nga ako eh. Matagal mo na kasi siyang kaibigan. Kaya ikaw ang gusto niyang kunin. Sabi ko nga, baka hindi ako manalo dahil hindi naman ako kilala dito sa bayan Ay, natin eh. madali naman magpakilala. Mas natutulungan ka ni Mayor at mas kikita ka pa kapag nasa posisyon ka na. Yun din ang sabi niya. Mas mapoprotektahan ko negosyo natin, ha? Pero kung sakali naman daw na hindi ako manalo, may kita pa rin ako. Kikita ka? Oo. Eh, paano? Sa pamamagitan ng pondong ibibigay sa akin. Oo. Pareho daw kaming kikita, ha? Kaya pumayag na ako. Bah, malaking halaga yata yun, ha? Tama yung ginagawa mo. Talagang matalino ka, ha? Thank you. Oy, dapat ipaalam mo niya sa mga kaibigan at kamag-anak natin para suportahan ka nila. Sa akin, mga damit at sapatos na ito, Kuya Felipe. Oo, Robert. Bigay ko sa iyo yan. Mga bago lahat yan, ha? At ito namang nasa malaking plastic na ito, para sa mag-ina. Ayun, Ayan. oo. Ang gagandang damit at sapatos. Siguradong magugustuhan ito ni Nasuling at ni Cindy. Ay, maisusuot niyo yan sa pagsisimba at napamamasyal. Oo nga. Salamat, Kuya Felipe. Ate Sonia. Ay, wala yun. Ito naman, oo. Maliit na bagay lang yan. Pisang kita eh. Kaya naisip namin nung mamili kami na bilhan din kayo ng pamilya mo. Ay, gusto Salamat. rin sana namin na sumama sa pagsisimba nyo. Oh, yun. Ay, Robert, pwede kaya? Oo naman ate. Oh, yun, oo. Kaya lang, parang naninibago ako sa inyo. Oh, Ano bang nangyari at gusto niyo sumama sa pagsisimba namin? Ay, gusto na namin magsimba. Oo nga. Magpasalamat sa Diyos sa mga biyaya niya. ayun, oo. Hindi naman masama yun, di ba? Tama. Ay, syempre naman, napakabuting gawain yun. At saka alam mo kasi, pinsan, gusto kong makilala mga kaibigan ninyo. Tatakbo kasi ako bilang vice mayor nitong eleksyon, ha? At gusto kong hingi ng tulong ninyong lahat. Robert? May problema ka ba? Kasi kanina ko pa napapansin, matamlay ka. Wala nang dumating ka, galing kina Kuya Felipe. May problema nga, Suling. May problema tayo. Tayo? Oo. Ano yun? Ang pinsan ko, tatakbo raw na vice mayor sa darating na eleksyon. Ha? Ay, naku, problema nga yun. Dahil makakalaban niya ang kapatid ko. Hinihingi niya ang suporta natin. Gusto pa nga nila sumama sa pag-isimba para makilala ang mga kaibigan natin. Ibig mong sabihin, binigyan nila tayo ng kung ano-ano dahil doon? Parang gano'n na nga. Pero Robert, nakasagot na tayo sa kapatid ko. Kaya nga naguguluhan ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
At yung palang problema, Suling, kaya hindi mo kasama si Robert dito ngayon. Oo, kuya. Naguguluhan talaga siya. Ayaw niya magalit sa kanya ang pinsan niyang pinagkakautangan niya ng loob. Pero sa totoo lang, hindi naman matulungin sa mga nangangailangan ng taong yun eh. Hindi rin naman religyoso. Yan ang hirap sa ibang tumatakbo. Nagbabalat kayo para manalo. Kapag nakaupo na, limot na ang bayan. Basta ako, kuya, sa iyo ako susuporta. Dahil kilala kita mula pa sa aking pagkabata. Pero baka magkagalit kayo ni Robert. Ate Sonia, Kuya Felipe, napasyal kayo. Nabalitaan ko kasi, Robert. Ang suportang ibinibigay ng asawa mo doon sa kalaban ko. Kay Gaspar. Oo nga. Madalas siya nakita na tumutulong kina Gaspar. Kinakantsawan tuloy kami ng mga kaibigan namin. Pati na rin yung mga ibang tauhan ni Mayor. Pasensya ka na, Kuya. Noon pa kasi, nagdeklara na ng pagtakbo ang kapatid ni Suling. Ano ngayon? Ang totoo, nakasagot na kami sa kanya noon pa. Ano? Oo. Pambira ka naman, pinsan. Mas pipiliin mo ba ibang tao kaysa sa iyong kadugo? Para namang hindi ka namin natulungan nung araw, noong naulila ka. Oo nga. Ano ba yan? Ang pagkakaalam ko nga mga magulang ni Felipe yung kumupop sa'yo, no? Oo nga. Huwag naman sana kayong magalit, Kuya Oo. Ate. Sinasabi ko lang naman ang mga nangyari. Bago pa nagdeklara ng pagtakbo sa halalan si Kuya. Ay, ngayon ko lang nalaman. Di pala marunong mag-isip yang si Suling. Ay, naku. Kung sa kalagayan ng buhay ang pag-uusapan, mas malaki ang angat namin kaysa sa kapatid niya. Tama. Kaya kami ang mas makatutulong sa inyo kung masenso. Oo nga. Hindi ang kuya niya. Kuya, May manindigan ka, Robert. Dapat sa'yo sumunod ang asawa mo. Dahil ikaw ang lalaki. Sobra naman sila magsalita. Wala pa man sila sa posisyon. Nanunumbat na. Nalalait pa. nasaktan din ako sa sinabi nila, Suling, pero totoong may utang na loob ako sa kanila. Lalo na sa mga magulang ni Kuya Felipe. Robert, mas dapat nating unahin ang bayan kaysa sa pansariling kapakanan. Isa pa, naging mabuting pamangking ka naman sa mga magulang niya. Ni minsan, hindi mo sila binigyan ng problema. Kaya kung sundin mo man ang iyong konsensya ngayon, hindi kasalanan yon. At tuloy pa rin pala ang suporta nila kay Gaspar. Oo, Felipe. Oh. Kaya nga galit na galit ako sa kanila Yung pinsan mo ang tanga. Sumunod sa asawa. Oo nga. Kaya nga ngayon, gagawin ko na naiisip ko. Na? Ano yun? Ayaw niya akong suportahan na. Pues, hindi ako sa'yo galit. Oo, alam ko. Pues, itatapon ko sila sa kangkuhan. Ay, napagod ka pa sa paglilipat natin, Cindy? Okay lang po, Nay. Sakit At least ngayon, dito sa paupahang bahay ng classmate ko, wala na pong magagalit sa atin. Buti nga nasabi mo na may bakanting apartment na paupahan ng classmate mo. May inalipatan agad tayo. Pasensya na kayo sa pinsan ko, ha? Sobra naman po kasi siya, Itay. Di po ba gift po sa inyo ni Inay ang bahay na tinitiran natin? Oo, Cindy. Regalo yun sa amin ng mga magulang ng Tito Felipe mo. Bakit mo niya tayo pinaalis? Wala pa sa pangalan natin ang titulo ng bahay, anak. Kaya may karapatan pa rin sila doon. Panggigipit po yung ginawa niya, Nay. Anak, huwag ka sana magtatanim ng gali sa iyong tito. Dito mo pa rin siya sa kabila ng lahat. Idalangin na lamang natin sa Diyos
na mabuksan din ang isip niya para magbago. At isama rin natin ang darating na halalan na ang manalo nawa ay ang mga maglilingkod ng tapat sa bayan para naman umunlad ang ating bansa. Ay, nakakalungkot naman. Dahil sa akin, napaalis kayo sa tinitirhan nyo. Hindi mo kasalanan yun, kuya. Oo nga, kuya. Ang pinsan kong may kasalanan. Kasi makita ng isip niya. Hindi, kung gusto nyo, para hindi na kayo mangupahan, doon na kayo tumira sa bakanting lote namin. Pagagawan kayo ng kahit maliit na bahay para makalipat kayo. Wag, kuya. Ha? Ayaw namin isipin ng mga tao dahil doon kaya ka namin sinuportahan. Kahit naman ganito nangyari sa amin, tutulungan ka pa rin namin. Dahil alam namin na malinis ang hangarin mo sa pagtakbo. Maraming salamat sa inyo. Sana lang, kuya. Kung papalarin ka makaupo at darating sa iyo mga tukso, huwag mong malimutan ang mga pangako mo sa bayan. Hindi dapat paghiwalayin ang magkabiyak kahit palang halalan. Dapat manaig sa kanila ang pagpanig sa katotohanan upang di mawasak ang sinumpaan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutiam. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Napakahayop ng asawa mo, Lori. Ngayon din, babiyahe ako patungo sa inyo at papatayin ko siya. Wag, Kuya Nardo. Wag mong dungisan ang kamay mo. Namatayan na nga tayo. Ganito pa ang ginawa niya sa'yo. Wala siyang awa. Igaganti kita. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sinasabing ang babae ay isang marupok na sisidlan, kaya dapat pakundanganan. Ngunit paano kung siya'y labis na sinaktan? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Lori sa ating dulang sa kanyang panahon. Alis ka kamo? Lori, saan ka pupunta? Maghuhulog lang ako sa padala center ng pera para kay inay. Padadala mo na naman pala si Nanay Esther. Oscar, alam mo namang may sakit ang nanay ko. May mga gamot siya na kailangang bilhin. Hindi naman kayang suloy ni Kuya Nardo yung gastos kay inay. Baka naman pati pera ko, ha? Ginagastos mo na sa nanay mo, ha? Huwag ka mag-alala. Kita ko sa palengke yung pinapadala ko sa nanay ko. Nakatabi yung kita mo. Nagpapaalala lang ako. Ayoko kasing nauubos kung saan-saan yung perang pinagpaguran ko. Alam ko. Kaya nga, pera ko ang tinutulong ko sa kanya. O ano, pwede na ba ako umalis ngayon? Sige. Pero isama mo si Lily. Walang titingin dyan. May pupuntahan kami ng mga barkada ko eh.
ang gamot nyo. Paiinumin ko na kayo. Sawan-sawa na ako sa gamot, anak. Kailangan nyo po ito, Nay, para gumaling na kayo. Anak, alam mo naman, hindi na ako gagaling. Tanggap ko na yun. Nay naman, huwag naman po kayo magsalita ng ganyan. Nato, lahat ng tao, papanaw. Una-unang nga lang, ako, nararamdaman kong mauna na ako sa inyo. Nay, Susunod na ako sa tatay niyo. Pero kahit ganon, masaya ako dahil may iwan ko kayo sa inyong pamilya. Nay, Anak, sana bago ako mawala, akita ko ang bunso mong kapatid. Pwede mo bang sabihin sa kanya yun? Oo, kuya. Darating ako agad. Bye. Oh, ba't umiiyak ka? Ha? Ano ba sabi ng kapatid mo? Malala na raw si Inay. Buhay pa pala. Kala ko naman wala na. Sobra ka naman magsalita. Bakit? At gusto mo na palang mamatay nanay ko. Ay, hindi sa ganun. Ikaw naman, oh. Kaya lang, doon din kasi yung punta nun, eh. Kahit malubha ang sakit niya, ayoko pa rin mawala siya. Oo nga, eh. Mahal namin ni kuyang nanay namin. Hindi siya mabigat para sa amin. Mula nang mamatay si Itay, kami na lang ni kuya ang inasikaso ni Inay. Ano gusto mo ngayon? Luluwas ako ng Maynila. Gusto kong maalagaan si Inay. Kahit man lamang sa mga huling sandali niya. O sige, bahala ka. Alam ko naman, di ka naman papipigil, eh. Pero isama mo anak natin, ha? Hindi ko maalagaan yan. Ay, ay, narito na po ako. Lori, anak, salamat nakita kita bago ko umalis. Hindi po, hindi kayo aalis. Hindi niyo kami iiwan ni kuya. alagaan namin kayo, Nay. Kapwa kayo mabuting anak. Ay, pumawin. Nalungkot ko nang mawala ang inyong ama. Papaalat ako sa inyong magkapatid. Mapala din po kami sa inyo, Inay. Tinaguyod niyo kami, Nay. Kahit nahihirapan kayo. Sana kahit wala na ako, lagi pa rin kayong magtulungan, magdamayan. Huwag niyong kalilimutan. Kapag may suliranin kayo, nariyan ang Diyos. Handa siyang makinig sa inyo. Lumapit lamang kayo. Opo, Nay. Kung paano ko kayo sinubaybayan, ganon niyo rin subaybayan ang inyong pamilya. Huwag kayong mag-alala. Papakiusap ko kayo sa Diyos dahil kayo mabuting mga anak. Mahal ko kayo. Inay. Inay. Nay. Inay. Wala na siya, Lori. Hindi mo na tayo ni Inay. Oh, Lori,
Napatawag ka. Oscar, lagi kitang tinatawagan para kumustahin. Di mo naman sinasagot yung cellphone mo. Busy ako eh. Wala ka ring reply sa mga text ko. Bakit ba? Ano kailangan mo? Nailibing na ang inay. Uuwi na kami dyan. Ha? Uwi ka na? Oo. Lori, kasi hindi ka na pwedeng umuwi rito eh. Ano? Bakit? Nagsasama na kami ni Trining. Ano? Katrabaho ko siya. Siya ang pumulo sa mga pagkukulang mo sa akin. Magkukulang? Oscar, maluba ang nanay ko. At alam ko, hindi mo ako pwede samahan, kaya iniwan kita dyan. Pero ang masakit, hindi mo na nga ako dinamayang, pinagpalit mo pa ako sa iba. Ang sama mo. 2 buwan lang ako nawala, may kapalit na ako agad. Patawad, Glory. Siguro talagang hanggang dito na lang ang pagsasama natin. Napakahayop ng asawa mo, Lori. Ganyan din. Mabiyaya ako patungo sa inyo. Papatayin ko siya. Kuya, wag, Kuya Nando. Huwag mo dungisan ang kamay mo. Ngayon, namatayan na nga tayo. Ganito bang ginawa niya sa'yo? Wala siyang awa. Igaganti kita. Ayoko masira ang buhay niyo ng pamilya mo dahil sa akin. Paano ka na ngayon? Kayo ng pamangkin ko. Kailangan ko maging matatag. Dahil mas kailangan ako ngayon ni Lily. Dito na ako magtatrabaho para mabuhay kami ng anak ko. Alam niyo po, Nay, nagustuhan ng mga classmate ko yung mga dinala kong paninda ninyo. Talaga? Opo. Ubus nga po lahat eh. Lahat sila bumili. Ay, mabuti naman. Sabi nga po nila, hindi na raw po candy ang bibili nila sa recess. Mga kakanin na lang daw po ninyo. Ay, dapat naman talaga. Huwag kayong mahilig sa candy para hindi masira yung mga ngipin nyo. Lily, anak, salamat ha. Saan po, Inay? Sa pagtulong mo sa akin. Isa kang mabait at mabuting anak. Naawa po ako sa inyo, Nay. Huh? Araw-araw, kahit umuulan, nagtitinda kayo. Para lang may pera tayo. Lily, Si Tay kasi, pinagpalit tayo sa iba. anak, Bali, Nay, pag dalaga na ako at may trabaho na, hindi ko po tutulugan si Tay. Kayo lang po ang bibigyan ko ng pera. huwag anak. Huwag ka magtanim ng galit sa tatay mo. Alisin mong galit sa puso mo. Ayaw ng Diyos ng ganyan. Ang gusto niya, punuin natin ng kabutihan ng puso at isip natin. At yun din ang gusto kong gawin mo, anak. Simon, salamat sa pagpakyaw muli sa mga tinda kong kakanin, ha? Okay lang yon, Lori. Birthday kasi ng pamangkin ko kaya naisip ko, ito na ang iregalo ko sa kanya. Pandagdag sa handa niya. Sana magustuhan nila yung gawa ko. Tiyak yun. Masarap ka naman gumawa ng mga kakanin. Salamat sa tulong mo. Hindi na ako magmumotor ngayon para maglako. Kung sinasagot mo na lang bang pag-ibig ko, hindi ka na mahirapan pa. Ako nang maghahanap buhay para sa inyo ni Lily. Simon, may asawa na ako. Alam mo yan. Pinagtaksilan ka niya at ilang taong ka na rin niyang hiniwalayan. Panahon na para lumikaya ka naman. Ayoko namang gantihan yung masama niyang ginawa.
ayokong magdala ng pabigat sa budi ko. At saka isa pa, maligaya naman ako sa piling ng aking anak. Mabibigyan ko siya ng magandang kinabukasan. Mali naman na iasa ko sa iyo ang kinabukasan ng anak ko. Kaya pakiusap, Simon. Maging magkaibigan na lang tayo. Ang ganda na ng bahay niyo ngayon, Lori. Ibang-iba na sa dati niyong tinitirhan. Pinag-ipunan talaga ng pamangkin mo ang pagpapagawa nito, kuya. Kinumpleto pa niya sa mga appliances. Para daw hindi ako mahirapan, ipagagawa rin niya ako ng tindahan sa harapan. Aba, maganda yun. Hindi ka na magmumotor palagi para maglako ng mga kakanin. Talagang biyaya sa akin ng Diyos ang anak ko, Kuya Nardo. Oo nga. Nabigo ka man sa iyong asawa. Naging mapalad ka naman kay Lily. Ano, Lily? Mamamasyal tayo? Opo, Inay. 3 days po ako walang pasok. Kaya, ipapasyal ko kayo. Saan tayo pupunta? Naku, marami tayo pwedeng puntahan, Nay. Pwede sa Star City, sa MOA, at sa iba pang lugar. Wala namang okasyon. Gagastos ka pa. Hindi naman po kailangan ng may okasyon para mamasyal. At saka kailangan din ninyo mag-relax. Mula nang iwan tayo ni Itay, puro na lang kayo trabaho eh. Kaya ngayon naman, gusto ko, pasayahin kayo. Sige na, Nay. Sige na, bihis na kayo. Isasakay ko kayo sa mga rides. Ano ba? Hindi na naman ako bata. Ano ka ba? Hindi lang po pambata ang mga rides. At saka hindi naman po kayo matundo. 43 pa nga lang kayo. Ay. Salamat, anak. Napakapalad ko talaga sa'yo. Nay. Alam mo, sakali mang mawala na ako dito sa mundo, ipakikiusap kita sa Diyos para lagi kang tulungan at pantayan. Dahil isa kang mabuting anak. Kung ano ang iyong itinanim, ay siya mo ring aanihin. Kaya pagtatanim ay pagbutihin upang mainam na ani ay kamtin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at ang inyong lingkod, Special Sound Effects Jerry Mutiap, Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar, Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.